Dito kami ngayon sa sementeryo, dalaw sa papa ni Brenda kasi it's death anniversary. Tito Romeo. Taray ni Gwen, ahenteng-ahente. 5,000, 1,100 raman. Ha? Ha? Dito Romeo. Ikaw magbutak anak kay pangadji naman. From Laughing White. Pahawak mo ba kay Gwen yung bag? Kunin mo yung bag ko. Bilang bag madam. Mura kay si Alice Goo. Seriously ka diya tayo. Scared ba siya? Scared na. Madam. Jonas eh. Ay mana. Ito ko ano? Kanila. Sarap mo? Tuluha ko para ilang view pa. Upat. Isa-isa kayo kasi. Hindi pa kayo. Ito lang magpapa din. Sama din. Uluyo. TL mo Archie. Ay, ito na sila uncle, oh. Ay, maglapog ka kami. Pakanya. Pakanya yung ano niya. Happy birthday. Sino may pakanya na isa pa rin yung ano? Happy birthday, mama to. Hindi na nagitan. Ay, si mga jita, ikaw, ukante. Ali pa mga jita, para magsabat minimo. Ikaw, kaya ako din magsabat. Sabi na, di mo ko kuhaan ko dani sa Sa kalakot. auntie, sakal. Ay, hindi na lang good nga. Merkado niya siya kanina. Oo. Sa Pilgrim ka ko, di ko kakmalo sa kalagkay. Ano ba pang uy, nilang papa nga kanang bantayan ta. Ayun mo comfort. Kabalo mas Milmar? Oo, kapag siya sabat lang may mga. Hindi ka po nakabulis milbo. Ay nag-English sa Mar? English gani kay Chada. English sa tete. English ta, unya. Hindi ka magtubag. Di man mi kabalo. O kabalo, may mayo. Charot. Uncle, Hi, Col. pahay sa akong mama ha. I-search mo lang dyan. Kasi sa akong papag mama dya, Col. Regards sa na mama pugong pa. bining. Kaso lang, ana araman to. Oy, diretso na siya doon. Dito na siya, wala na siyang makapansanan doon. O tanong sa San Pedro na kung Parang miss na miss. pagtubag yung mama. Parang miss na miss niyo yung mama niyo. Gusto niyo gawa natin ng paraan. Ay kay Milmar pala, kuan siya no, lamang siya. Lamang. Ako rin, both. Mama pa. Ay, oo nga. Uy, mas lamang wala pag sa Pino ko. Gusto ko ba boat mo Gwen? Ay, lagi. Dugay pa tos dandi kay gusto ko mainom po. Sige, let's offer prayer lang for the soul of Uncle Romeo. So let's... sorry. So let's speak the send of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, Heavenly Father, we thank you for all the blessings. We thank you for the gift of family, for the gift of friendship, for the gift of life. Lord God, as we celebrate the 8th death anniversary of Romeo, Lord God, may you, Uncle Romeo and the rest of the soul there, Lord God, rest in peace. Heavenly Father, unta, i-guide di mo si Uncle Romeo, ikapang kasing-kasing una sa iyang mga pamilya o sa mga relatives na unta mapadayon sa pag-reminisce ang iyang memories din sa yuta, Lord God. And also, Lord God, may the goodness of Uncle Romeo be an inspiration, Lord God, sa puyo sa iyang mga remaining nga pamilya din sa yuta, Lord God, na hapsay o maayong nga pagpuyo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. In silence, let's offer our personal prayer for Uncle Romeo's soul and the rest of the soul in heaven. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. May Almighty God bless us with his peace and strength, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Serve na ang juice. Alam mo, Mike, kay kamukuan Pancham. ma. Ang pancham o Sky Place. Magkalapit pala ang birthday ni Papa mo. Si Madir. October 31, si Mama siya 29. Pancham o kuan Sky Place. This Oba. Ganyan din ba sa inyo doon? Sa inyo? Hindi. Yung pang yun, yung mga bata. Ay, ano pala sila doon yung private. Alam mo ba, sila Jai Jai, yun, mga bata pa sila, yun ang ano nila. Mabatag pa siya. 8-0. Sa rambulo na pa bang kay... 8-0? Hindi ba karon? 20 ba yan? Alas 8, 08. Ala, ako pinagkitayan sa kuan. Sa Bicol. Kaya ako sa kanang Bicol. sa Masbate. Mas Uy, ba- ay, sumali pala. Bisang patlag ka ron, nagigawas sa mga Hindi ba may gawas? Ano ka na, sunuron ni Bakit Melmar, bakit ganyan yung, ba't nagsisindi? Paano nagdidingis? Para dili mo sunod ang kalag, para hindi susunod Ang ang kaluluwa. Yun ang mga kuan. Sige na, nariasin na. Sabi ng bandi, lamlam ninyo. Mama na. Ay, talaga. Nakayong-ayong ito sa una alin palita. Kasi nakadaog sa tunong German doon na. Dako ba itong daw pang ba? Ilagay May itong daw angkel. pang. Ano dapat siya? 18. Alayo kung ito no. Yeah. So ngayon, malaki-laki rin yung kanilang public cemetery dito sa ano. Pagbaklay lang ta. Ha? Ayan, lakad-lakad lang po kami. Ay. Uy, ito na. May service. Alina. Saan na tayo after this? Akala ko mamalengke. Pili niya ng tempered glass. Hindi pa tempered glass. Nalaglag kasi cellphone niya kanina. Nalaglag kasi napakan niya. Uy, walay kuan doon na uy, iPhone. ML? Racist. Uy nga, wala iPhone. Kasi ba't wala Naka-uniform. Kung ba naman sila di ka-afford na kasama? Ha? Talagi. Ito Sera, para mas gusto mo na pumunta ng CDO. Wala na si... So bibili po ng bagong cellphone si Brenda. Bibili ka kayo ng cellphone. Naku, thank you kayo. Ano lang, maleta lang sa akin. Ha? Maleta. Gaga speaker yan. Ito ha, luminous. 13? Na, ano sa'yo, Argel? iPhone ano sa'yo? iPhone 12 Pro lang. No, chodo. Ito lang sa akin, oh. Ano sa'yo? System ba? Hindi pa ibigay niya sa akin. Earphone? Oo. Bilang ka ni Brenda. Cotton buds na lang. Ay, grabe no. Sige, para maganda editing. Electric fan mo. Para gusto pa. Ay, ito na lang sa akin, net. Mura lang naman to. Ano saman? Ito, Spark Pro. Oh, 399. Kasi sure ko di ka kagamitan to. No, sige gamit. Ha? Sige gamit sa balay. Nakakanta ko yung jig-jig. Kada mong Magbili na sila. Ay, ayan, mga ano yan. Magaganda yung ganyan. iPhone 40. Hindi pa rin. Hindi ka dito. Meron siyang bagong Kada jig-jig. Wala ka na paminahon.
Oo, ganyan yung ano, binili nila dun sa ano, sa CDO. Anong iPhone pabibili mo rin? Ay, hindi na ako magpapabili kasi binigyan na akong kwintas. Ah, Ang 11 ang sila. Ang mga Pro Max, siya may mga tagpo ko yan. Ang mga Pro Max yan. Pro Max? Kaya dahil, mga Pro Max. Ano may 13? Pro Max ano ba yun? Pro Max ba yun? Pro Max 11 nag-14 na natin ha. Ano yan? Floor wax na lang. Uy, grabe, naglilihi ka na. Asa sukli Milmar, bayarin eh. Wala nga barya, dapat yan na lang. Hindi, mapalit kayo sa sudan gali. Kamu na balance sa sudan. Saan kayo napapadpad? Ano bibili mo? Manok? Gana po sila ng tempered glass para sa cellphone ni Brenda kasi nag-crack. So, andito na kami ngayon, guys. Nag-uwi na kami. Galing na kami ng sementeryo at ng merkado dahil namili kami ng aming ulam. So, mamaya ulit, may panibago kaming ganap at event na pupuntahan. So, see ya!